ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal, kalusugan at bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas May gawa noon. Naubos na. Naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon. So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? Madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yun. Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-continuous natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya, kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, tayo ko na lang para continuous yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to? Ibenta ko sa iyo at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali niya na naman. Okay. Ay, hayaan mo na yan. Gagaputin natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako. Okay. Sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax pasaway. siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin nakakutulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. Mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Dok. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang mga amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling. Tuloy-tuloy magkapagkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa rin kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na.
So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. Oo. So ngayon po, pag may pera kayo, umiinom pa rin. Oo, Para continue. prevention. Oh, so praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Naginom kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang Tulong na. tulong doktor. Oo, Kasi dahil nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Oh, sa tulong doktor na yun, mga porres, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang ano sa kuya, kan doktor. Pero, Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman, nag-check up naman ako. Today naman na ano na naray. Lipat naman ako tapos try ko siya kung Dahil mo na pagsabihin tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. O, nilipat mo uli. Hindi pa rin narahay. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago dito sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagpara-abo sipon na hindi gumagaling. Kaluido. Mga perang ano eh. Mga magsi 6 months nga. O, 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. Nung pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. trinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Miracle- Amazing Juice. Amazing Juice, Sarong organic doctor. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? siya. Naka-recover na. Niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang amo talaga. So, praise God. Magpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Ako Kristo. din yung mag-irareo ka na Amazing Juice. Siyempre, Diba kasi ako? doon gumaling Siya yung apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Ayun. Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So, So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing for amazing Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo do sa ropa. May way man na nagtao di isa ko yung tao Mm. na naturuan ako na digi narahay sa ako puso makuapo ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga nirefer dito, nirecommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So anong masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalo-lalo may mga karamdaman. Turo ko lagi sa indo na maray na bulong, Mm. maray na para sa kuya na pati ako man ang karangayan talaga. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni Ago. Ikaw ano man ang health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, umuwi na rin. Normal ka na rin, hindi ka na ako. nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend dun sa Codigdio si, Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So Yan. congratulations din, Manay Silya de Belen, Yan ang dahil sa iya. dahil Ako sa lang imo kami naging na instrumento istorya. ka ni Lord para matulungan itong ating
kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless, and always pray to the Lord Jesus Christ. Amen. Diyos ko, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing po, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing po na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong digdi, pati yung tuhod, saka paa. Ngayon, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, binubuhat. dahil makabangon po. Hindi makabangon, grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. sa Tansuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng Opo. hospital. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo Dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Niya. Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tansuling. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. Naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw, pag nakahiga, bubuhatin mo po. Talaga, kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abot ko na ngayon para matulong ta. Maputlaon na po siya, tsaka nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, apat sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Oh, sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano ko siya.
Pumunta po kayo dito, Abrel. Opo. Hanapin natin ito para, yun, ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, pagchichik man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Opo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, Opo. nakatayo na. Opo, Pero yun po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Balik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Oo. Nung salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Oo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa Diyos. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kay Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat. Baka da mabinat. Iya. Ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po phenomenal po yan. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine. Mm-mm. So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nagawa ko. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, Okay. thank you, Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat-lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito si na madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig Wala sabihin, na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman Opo. magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine, ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang Opo. nagkaroon ng Oo. So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga,
ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang yan. kaisipan natin, Opo. at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Opo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, Opo. ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Mm. Baka sakali pa niya ako, makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Mm. Ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless, continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga binamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598, or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Bitito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, nanay. Thank Good you. health and happy na kayo ni tatay. Opo. Amen. Amen. Magandang hapon, nanay. Magandang hapon man. Nabalitaan ko po na may nangyari po sa inyo noong Mayo 13 yata. Oh, At nabalitaan ko na kayo po ay may nangyari sa iyong hindi maayos. Pero bago po ang lahat ay pakilala po sa ating mga televiewers ang pangalan po ninyo, ilang taon, taga saan po kayo, at ano po ba nangyari sa inyo, at paano kayo ngayon. Kasi nabalitaan ko hindi ka na makatayo, nakahiga ka na lang noong Mayo 13 for several days, pero ngayon malusog na po kayo. So pakisabi lang po sa ating mga kababayan. ako po, Salvacio Polilonia. Nakatira ako sa Mapako, Ginubatan Albay. Na ako ano na ko sa Banwa. Pumunta po siya sa bayan. Tapos, nung pag-uwi ko, Anong oras po kayo umuwi? More or less? mga alas 10. Tapos, Alas 10 ng umaga. tapos ang init. Sobrang init. Pag dating ko sa bahay, na maano po man ako, malakas pa. Medyo malakas pa. Nung hapon na, hindi na, para na akong lasing. Hindi na ako talaga makalakad ng maayos. Hindi ka na makalakad ng maayos. Bandang Tapos, hapon. sabi ko, parang naano na yung dila ko, parang malunok ko na. Hindi ka na halos makapagsalita. Sabi ko, kaya inano ko yung dila ko, inawakan ko, tapos inila ko. Tapos naano siya, parang nagtunog. Tapos sabi man ng asawa ko, buti pa dalhin kita sa ospital.
sabi ko, hindi na. Natatakot nga ako. Sabi ko, kaya ko man ito. Tapos nung kinabukasan, hindi na talaga ako makatayo. Tapos Nakahiga sabi ka na ko, lang. oo. Sabi ng asawa ko, umano ng missing 4 doon sa apo naman kay Arlie, nandoon si Dr. Joey. Tapos pumunta man doon si Ani, yung isa ko nga po, ang kapatid ni Arlen. Yun na ng gamot. So ibig sabihin po, May 14, hindi na kayo makatayo. Hindi na. Nakahiga na lang. Oo. So May 15, hindi pa rin. Hindi. Si si ang kapatid na yung apo mong isa, na si Ani, pumunta doon kay Amazing Diamond Arlen para kumuha ng Amazing 4. Po. So dumating po siya dito sa inyo, ano na pong araw? May 15 or 16? Parang 15. May 15. So pinainom po kayo ng Amazing 4. Opo. So ano po ang nangyari? Yun, parang nakagalaw na yung kamay ko. Pero kaunti. Nakagalaw na ang kamay mo kasi bago ka uminom ng Amazing 4, hindi na makagalaw ang kamay mo. Hindi na. Kasi nakahiga ka na lang. Kaiga na. Tapos sabi ni Ani, mga 4 na beses daw ako mag-inom. So Amazing 4, pinainom ka ng unang inom mo ng Amazing 4, nakagalaw na ang kamay mo. Nakagalaw na. Pagkatapos tinuloy-tuloy kang uminom ng 4 na beses nung May 15. Oo. So nung May 16, ano nangyari po sa inyo? Medyo nakaupo-upo na. Nakaupo ka na nung May 16. Tapos So tinuloy-tuloy ninyo ang pag-inom. After how many days kang umiinom nung ikaw nakatayo, nakalakad? Nakalakad ako ng medyo maayos-ayos. Mga May 20 na. Mga May 20 na. So more or less mga after 3 days or 4 days. Yan. So nakatayo ka na, nakalakad ka na. Opo. At nakapagsalita ka na ng maayos. Nakapagsalita na. So ngayon po, May 22. Opo. So May 22 po ngayon, si nanay ito, ini-interview natin na mild stroke po siya, nakahiga na lang, hindi na makapagsalita. Ngayon po, May 22, kitang-kita po ninyo, nakaupo na, nakapagsasalita na, parang mas bumata pa. Ay sus, yan na. Yan na. So, amazing talaga, nanay. Bata, so, 73. 73 years old po si Nanay Basyon. So, hindi po ba parang himala ang nangyari sa inyo, nanay? Walang hospitalization, wala kayong ininom na synthetic drugs, pero naka-recover kayo kaagad. Ano po ang masasabi nyo nito? Nagpasalamat ako sa Missing 4, sa Panginoong Diyos, Yes. sa sapo kong si Arlen, Yes. saka si Amazing Diamond Arlen. Dr. Joey. Okay, sa atin naman po. Malaking pasalamat ko. So ito po mga kababayan, gustong dalhin ni tatay ang kanyang butihing asawa si Nanay Basyon nung siya po'y inatake ng stroke, pero hindi po siya nagpa-hospital, bagkos uminom lang po ng Amazing 4. After 3 days po nakalakad, nakapagsalita na. Ngayon po'y pizza 22 pa lang. Nag-umpisa po ang stroke niya May 13. Kaya talaga pong it's amazing, it's unbelievable. Wala pa akong narinig ng ganyang klase na dahil sa pag-inom ng mga supplements na without synthetic medicine ay naka-recover kaagad. So ano po masasabi po ninyo? Ito po ba ang Amazing 4 ay nire-recommenda mo sa inyo, sa ating mga kababayan dito po sa Albay, sa Bicolandia, at sa lahat po ng taong nanonood? Ano po masasabi ninyo, nanay? Ang masasabi ko, basta kang magtiwala sa Amazing 4, talagang gagaling kayo. Kailangan inumin talaga. Oo, kaya nga ako, sinusubukan ko kasi yung apo ko, nandoon siya, tindasan.
Kaya gusto ko masubukan ko sa sarili ko para alam ko makapagpaliwanag ako sa mga tao na yun magandang gamot. At saka na akin pong naalala rin nanay, dati pa, last year, nung sabi mo nga sumanit o sumakit ang iyong tiyan, uminom ka rin. Pero before, ang ininom po ninyo, hindi yung Amazing for Migawan lang. Gawan. Na uminom ka ng una, wala pang nangyaring maganda, pero yung pangalawang kapsula, uminom ka kagad kasi sabi ko nga, wala namang side effect, walang overdose kasi nga po, it's natural na gumaling ka kagad. Kaya, Diba? In just a day. yun ang narinig ko kasi sa radyo kay Opo. Dr. Joey. Kaya sabi ko, ay buti pa subukan ko. Yes. Kung nung una kong inom ng Migawan, ano pa, masakit pa. Kaya sabi ko, uubusin ko daw yung 5. No, 5 Tapos, ininom mo. Hindi, nakadalawa lang ako, magaling na. Magaling Kaya na. hindi ko naubos yung 5. At saka may sinabi ka rin noon, last year, na si tatay naman ay galing sa pagtatrabaho. Then nung nahiga, hindi na makatayo at pinainom mo rin ng sunod-sunod. Yung una ilang kapsul ito, dalawa? Then sinundan mo uli, Nakalima man siya. nakalimang kapsula. Nung nakalimang kapsula, nakatayo na. Oo. So talagang amazing, buong pamilya, kayong dalawa ay natulungan ng ating mga produkto. At ngayon nga pong lately, ay natulungan ka ng Amazing 4. Ang Amazing 4 nanay, yung pong Miracle C, Mega A, Multi 5, Mega 1. Or also known as Amazing 4. So it's very powerful na talagang nakakatulong para sa ating kalusugan na once na uminom ka nito, kahit meron ka mga problema sa kalusugan, na ikaw makaka-recover. Opo. So ito po ba marirekomenda mo sa ating mga kababayan? Oo. Nasubukan ko na. Nasubukan mo na twice at nasubukan na ni tatay. Hindi na ako makapagsalita sa kanila na maganda yung gamot. Mhm. At kung hindi ko nasubukan sa sarili ko, siyempre, matatakot ako magsabi ng Pero mag-inom. yung sa inyo po talaga mabigat po yung kasi stroke. Ang stroke po kasi napakahirap po yan, makarecover ka agad. Pero sa inyo po, halos 3 araw, 1 araw, 4 na araw. Ngayon po 1 linggo pa lang kayo, mahigit ay magkausap na tayo ngayon. At tayo po ay napapanood ngayon ng milyon-milyon na tao sa buong mundo na talagang kayo ay parang hindi nagkasakit, parang nagdahilan lang. So ito po mga kababayan, si Nanay Basyon, 73 years old from Ginobatan, Albay, na nagsuffer po ng mild stroke, hindi na makatayo, hindi po makapagsalita, pero ngayon po ay hito na, nagbibigay na ng testimonya sa atin. Kaya po sa lahat po ng ating mga kababayan, kung ano man po ang inyong problema, subukan po ninyo ang Amazing 4 from Florida, USA, sapagat ito'y totoong-totoo na nakatutulong sa ating para magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So panghuling salita tayo, Nanay. Panghuling salita natin. Kaya kayong mga kababayan namin, kung halimbawa mayroon kayong naramdaman, subukan ninyong uminom kayo. Ako, nakipagsubukan nung una na para makapagsalita sa mga kababayan ko na buti na susubukan ko ta. Siyempre, marunong na ako magsalita sa inyo. At kung hindi ko nasubukan, Wala ka masasabi. wala akong masasabi, matatakot man ako. Okay. Hindi ko pa nasubukan. Okay. So ngayon po nasubukan mo na, twice na ninyong nasubukan. Yung una, Mega 1, yung pagsakit ng tiyan mo, kayo po ay gumaling kaagad. Ngayon naman yung Amazing 4 nung kayo po ay na-stroke. Kaya po, thanks God na binigay po sa atin ang Mega 1, ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA, nakakatulong para magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So Nanay, congratulations, God bless, take care. Salamat. Hopefully po tayo ay lalong
maging masigla, malusog para maabot po natin ang edad na more than 110 years old. Salamat. Kasi po ito na po ang binigay sa atin ng dakilang Panginoon para tayo ay magkaroon ng napakagandang kalusugan at tayo po'y humaba ang buhay and happy po. At ito po'y binabalita namin sa lahat. Kaya subukan ninyo para mapatunayan. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing Four. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing Four, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing Four dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing Four, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo?
So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, wala, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God. Hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But, nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yun, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas. Kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos ang ganda ng aking tulog. Tapos naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking uldo kahapon, 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako. Kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako. Pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview. Kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin, kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor.
Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, in even dito sa Pilipinas, in even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung yun, nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anin pa natin itong lahat na nasa nakaan natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number one na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest pa, doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa kunti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tuto sa ating katawan. So ayan po, magandang araw po sa inyong lahat, sa lahat po ng nakikinig sa radyo, sa DCGV, at saka sa mga nanonood po sa ating Facebook Live. Ayan po, magandang araw po sa inyong lahat. Sa ngalan po ni ng ating CEO na si Doc Joy Bitito, and also sa ating Vice President na si Ma'am Ann Bitito Vincena, and also po kay Miss Arlene Pabelonia. Ayan po, magandang araw po sa inyo. Ulit, ako po si Angel Garcia, ang bagong anchor po dito sa Miracle Health Corporation ni Doc Joy Bitito. So, ako po ang bagong ninyong makakasama sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran o KKK na tinatagpo yan ni Doc Joy Bitito. So, ayan po. So, bago ang lahat po, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa maganda at maayos kayong sitwasyon ngayong araw. So ayan po, keep safe po sa ating lahat. Kasi po hindi po natin alam yung panahon natin. Like po kanina, sa aming barangay, dyan po sa Barangay Padang, may nangyari pong aksidente. So nakakalungkot pong isipin na ang buhay po talaga ay ganon. Hindi po natin alam kung ano po ang susunod na mangyayari sa atin. So, ayan po. Bago po ang lahat, sa mga gusto pong bumisita sa aming opisina, located po kami sa Purok 1, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, and beside lang po kami ng Mabel Fashion. And also, open po kami from Monday to Saturday, from 8 o'clock a.m. to 6:30 p.m. po yan. And also pag Sunday naman po, open po kami sa Dorotea Resort and Spa from 8 o'clock a.m. to 5:30 p.m. po. And also, sa mga gusto pong tumawag o mag-message kay Doc Joey Bitito kung may mga health concern po kayo, pwede po kayong, or may katanungan po kayo, pwede po kayong tumawag sa mga numerong sa Smart po, 0910-448-2598. Again po sa Smart, 0910-448-2598. And also, we have Globe naman po, 0917-853-8933. So again, 0917-853-8933. So, also, we have pages po, and you can search po ang aming page na Doc Joey Bitito. So, sometimes po may mga patient kami na from mga malalayong lugar, and nag-consult na lang po sila through social media, like sa Facebook page namin po
nagbi-video call na lang sila or nagchat-chat. And then po, we have DJB Transient sa mga naghahanap po ng mauupahan ngayong darating na pasukan sa ating university, and sa mga mag-re-review po, open na open po ang DJB Transient. Mag-message na lamang po kayo sa aming Facebook page. So, ayan po. Also, we have Dorothea Resort and Spa. And kapag gusto nyo pong mag-relax, mag-rejuvenate, or mag-unwind, and also sa mga naghahanap ng venues for their seminars, team building, wedding, and also birthday party, and or any occasion po, pwede nyo pong i-message ang Dorothea Resort and Spa. And located po yan sa Purok 1, Kahugutan, Bakakay, Albay. So, ayan po. Ay may mga personal account din po si Doc Joey sa ating Facebook page na ang first account niya po is Joey Bibon Bitgito. Ang second account niya naman po ay Doc Ching Bermundo Bitito. So, ayan po ang kanyang mga personal accounts sa FB. And also sa mga gusto pong mapanood ang ating mga amazing testimonies na mga natulungan at gumaling sa ating amazing products, meron po yan sa YouTube. I-search nyo lang po ang Doc Joey Bitito. Yan, so lalabas na po yan sa YouTube. And huwag nyo pong kalimutang i-subscribe at mag-like po kayo para po updated po kayo sa aming mga bagong uploads na testimonies. So, ayan po. Also, i-remind ko lang po kayo na tuwing Wednesday and Saturday from 10:30 a.m. to 12 o'clock p.m. nagkakaroon po kami ng Facebook Live, YouTube Live, and also magkakaroon na rin po kami ng TikTok Live. So, ayan po. So, palagi po kayong tumutok tuwing Wednesday and Saturday dahil po nabimigay si Doc Joey na mga papremyo. Last Wednesday po, may isa po kami binigyan na 100 pesos through GCash po yan. Tatlo dapat po yung mananalo, kaso isa lang po yung nakagawa ng aming criteria, kaya siya lang po yung nanalo ng 100 pesos. And last Saturday naman po, ang binigay naman pong papremyo ni Doc Joey ay 1 box ng Mega A Coffee, 1 box of Multi-5 Coffee, and 1 box of Mega A Choco. So, ayan po. May tatlo po tayong winner dyan, and tig-isa po sila ng box. Kay Ma'am Nance RM, kay Sir Joseph R. Narita, and kay Miss Yang Rosero Lopez II. Pwede po kayong pumunta dito sa aming opisina para po i-claim yung inyong mga prizes last Saturday. So, hahanapin nyo lang po ako. Ako po ulit si Miss Angel Garcia. Ako po yung hahanapin nyo kapag i-claim na po ninyo yung mga prizes. So, also, si Doc Joey pala po ay may gaganaping raffle draw. Yan po ay sa darating na December 19, 2025. Ang mga prizes po dyan is consolation prizes. Lahat po ng ibibigay na papremyo ni Doc Joey ay ang ating mga amazing products. So, lahat po yan ibibigay niya sa 10 mananalo. Okay? Sa darating na April 19, 2026 is ang second raffle natin. Ang ibibigay niya pong papremyo is ang mga minor prizes. Cash prizes na po yan. Ang first winner po is mananalo ng 5,000 pesos. Ang second winner po ay mananalo ng 4,000 pesos.
Ang third winner po ay mananalo ng 3,000 pesos. Ang fourth winner po ay mananalo ng 2,000 pesos. And then, ang fifth winner po is 1,000 pesos. So, ayan po. Ang kagandahan po dito sa aming raffle, kapag hindi po kayo nabunot sa first draw, pwede po pa rin kayong manalo sa second draw and third draw. So, ayan po. Sa August 19 po, at 2026, yan na po yung my grand prizes. Yan po yung pangatlong draw natin. And, ang fifth prize po natin dyan is 10,000 pesos. Fourth prize, 15,000 pesos. Third prize, 20,000 pesos. Second prize is 25,000 pesos. At ang ating pong first prize, ang ating first lucky winner na po ay makakatanggap lamang po ng 50,000 pesos. So, yan po, napakalaking tulong na po yan sa ating ni Doc Joey. Kasi po, lahat ng po yan ay ipamimigay niya sa mga nakasali sa raffle draw. So, paano po sumali o makakuha ng raffle ticket? So, para po makakuha ng raffle ticket, pag nag-purchase po kayo, ay sa all qualify, ang mga mechanics po ng ating raffle ay all members who have purchased a minimum of 3,000 worth of amazing products are eligible to join. So, lahat po na nag-avail ng worth of 3,000 pesos na product ni Doc Joey Bitito ay kasali na po sa ating raffle. So, kapag po kayo ay nag-purchase ng worth of 3,000 amazing products, you will receive 1 raffle ticket, and also pa nag-purchase po kayo ng 6,000 worth of amazing products, you will receive 2 raffle tickets. And then po, pag 10,000 worth of amazing products, is makakatanggap po kayo ng 3 raffle tickets. So, sa mga naman po, pwede kayong makatanggap ng raffle tickets once na po na nag-refer kayo. For example, ako po, may ni-refer na pasyente dito sa office ni Doc Joey Bitito. And yung re-refer ko pong patient is nag-avail ng worth of 3,000 amazing products. And yung bibigyan po ako ng 1 raffle ticket. Sa akin po yung 1 raffle ticket kasi po nag-refer ako ng isang tao. So, ayan po. Again, sa mga gusto pong pumunta sa opisina ni Doc Joey Bitito, located po kami sa Barangay Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas and beside of Mabel Fashion. Kanina po, simula po umaga hanggang ngayon pong hapon, napakarami pong patient ang pumunta dito sa aming opisina. So, ayan po. Kanina lang po, may isang tricycle driver na pumunta dito. So, halos po, hingal na po siya. And namali pa nga po siya ng pupuntahan. Nakaakyat po siya dito kay sa Mabel Fashion. At pagdating po dun sa sa opisina natin, halos po, hingal po talaga siya. Na siya. Parang isa-isa na yung paghinga niya and ganun na siya. At pinainom po agad ni Miss Arlene, yung si Sir, ng Amazing Trio. Yun po ay Miracle C, Mega A, at Multi 5. And also, pinainom niya po ng ating Amazing Juice. Tinimpla niya po ito sa mainit na, ay sa maligamgam pong tubig. So, ayan po, after siguro mga 30 minutes, bumuti-buti na po yung kanyang kalagayan, yung paghinga. Though hindi po ganun kaayos pa, but may improvement na po bago siya po umalis dito sa ating opisina. So,
pinapahinga po natin siya bago umalis kasi baka na po kung ano pang mangyari sa kanya. Kaya mas mabuti na pong nagpahinga muna siya dito. So ayan po. Also sa may mga karamdaman, kahit hindi pa po yan ganun kalala, pumunta na po kayo dito sa opisina ni Doc Joey para po maagapan. Sabi nga, prevention is better than cure. So, dapat po i-prevent natin ang anumang sakit na lumala pa para po hindi tayo mahirapan sa paggagamot niyan. So, dito po sa ating mga products, once po na medyo malala na po talaga yung sakit nyo, i-advise po sa inyo na uminom kayo ng ating mga capsule for 3 months to 6 months para po sa magandang improvement and better result po sa inyong mga health concerns. So, ayan po, inabot na po tayo